Samantala, idol, tiniyak po ng Department of Health Ilocos Center for Health Development ang pagtutok sa kalusugan ng mga evacuees habang hindi pa inaabiso ang bumalik sa kanilang mga tahanan. Bukod sa maayos na matutulugan, nararapat din na umano na nabibigyan ng pansin ang pagkain at kalinisan upang hindi magkahawaan ng anumang sakit. Nagsasagawa rin ng konsultasyon ng ilang health personnel sa evacuation centers at tinitiyak na may sapat na supply ng gamot kasabay ng pagtutok sa WASH o yung water, sanitation at hygiene ng bawat evacuees. Ipinatutupad naman din ang Pinggang Pinoy Nutrition Guide ng Kagawaran para sa sapat na sustansya ng manatiling malusog ang pangangatawan ng mga evacuees. Binabantayan ng tanggapan ang sitwasyon sa mga evacuation centers upang matugunan ang pangangailangang medikal maging ang mental health ng mga lumikas hanggang sa tuluyan silang makabalik sa naligtas sa kanilang mga lugar. IFM News. IFM News. IFM News.